altro non ve lo dico perché non ha senso. Memorizzate questo e venite. Cos'è? Oh, che figata! Vieni, vieni, questa è veloce. Veloce. Dai. Eccola. Isang stop. Tapos minuto ka. Wow! Kunin ka yung camera ko, hindi naman yung naulan. A few moments later.
Pabalik tayo doon sa kanina? Pabalik tayo doon sa kanina? Hindi. Ah, iba Punta naman. tayo dun sa pinicturan natin. Hmm. At nandun tayo sasakay ng bangka. Jo? Wala, pinicturan. Video na lang na pinicturan ko. Sasakay kami ng bangka.